Ayan, shoutout po sa lahat, panibagong araw at panibagong vlog na naman tayo guys. Ayan, at welcome po sa ating panibagong channel, ang Handos Boholanos. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan guys. Ayan. At habang nasa work ako at meron tumawag po sa akin at meron dumating na parcel daw. Ayan, at natatandaan ko pala may pinadala si Idol Dapper PH ng parcel. Ayan, regalo daw sa amin nung Christmas. Kaya ngayon kanina dumating yung parcel, kaya ating bubuksan ngayon guys. Ayan, at abang-abang na po kayo. Ayan na mga kahandos Boholanos. Ayan, titingnan natin kung ano ang laman ng pinadala ni Idol Dapper PH. Ayan, titingnan natin ang pangalan ni Idol Dapper. Ayan, Dapper PH. Alright, bubuksan natin guys. Okay. Pero natatandaan ko yung sinabi ni Idol Dapper PH, parang mga yata to, mga bag yata. Ayan, meron din kay Summer dito. Kasi sabi niya may kasama din na mga bag yata to. Lapit pa ako matamaan, mga kahandos. Stilan. Ay, nagbubukas guys yung ating anak. Yung anak ko nagbubukas. Ako lang taga video. Ayan na. Bag pala. Ito pala yung bag ko sinabi niya, Ito laki yung bag. Ayun. Ano to? Coffee? Coffee ba to? Turkish coffee. Sana all Turkish coffee. Ayan. At merong bag na Fila. Ayan guys. Yung isa. Ano yung isa? Laking bag. Pambabae ito kay Summer. O anong yung ipapasok mo dito, Summer? Ang laking bag naman to, Idol Dapper PH. Bira. Ayan mamahaling bag yata to Built Mart. Ayan. Para mabigat. May laman ba yan? Titingnan mo sa loob, baka may laman. Dalawa. Dalawa pala, kala ko isa lang. Ayan. Ayan, balay dalawang bag. Ayan magagamit to ni Summer Mix Vlog guys. Ayan, dalawang bag. At saka itong bag na titingnan natin, baka may ampaw dito guys. Wala bang ampaw? Walang ampaw, Idol Dapper. Okay, ayan na guys, tatlong bag pinadala ni Idol Dapper PH, at saka isang coffee, basta coffee. Ayan, alright. Ayan, maraming salamat po Idol Dapper PH sa pagpadala ng mga bag para sa amin, at ito po yung magagamit namin. Kaya thank you. Maraming salamat po, at abangan nyo pa ang iba nating mga video guys. Ayan, maraming salamat. At ito yung unang video ko sa unang sa pangalawang channel ko, kasi nawala yung channel ko kasi nahack yung aking pinaka main channel. Kaya ito yung unang upload ko, itong parcel na pinadala ni Idol Dapper PH. Kaya thank you so much mga kahandos Boholanos. Maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you. Ayan mga kahandos, may nakalimutan ako, may medyas pa pala. Idol Dapper dito. Alright, so ayan, maraming salamat Idol Dapper sa binigay mong medyas, Adidas Ayan, thank you. Merry Christmas. Merry Christmas and Happy New Year. Joke lang.
Basta